Bilis naman ni Balak ay baka magsimba siya. Take me home to the place I belong next to dinner. Hubog si Sir. Ha? Hubog si Sir. Jollibee. Ay, naghimo na pala sila na ano doon, oh. Yung para sa take out. Nang? Yung Jollibee. Para sa? Para sa take out. Para di ba hindi na maghintay sa loob. Yung pare sa drive-thru ba? Yun. Mapapanggap pa ba ako? Aroy, traffic. It's okay, Mom. Mommy. Grabe, kalubak-lubak ang lugar. Maraming siya og kuan. Kailangan ko lang bumili ng Inmax. Bigat na tayo. Ha? Inmax. Asa mang inmas? Katong para kay Yung malaki. Jubina? Hindi. Click yung kay Juliana. Inmax yung... Diba yung si... Magbilat na kapatid ay ipag ni Pinky. Mm. Yun yung mga Inmax. Mabigat naman yun doon. Magaan lang yan. Magaan na yan basta nakatread na. Hindi to bagay sa'yo. Inmax ka. Yung kay Jubina, click. Ito naman bigo. Yung ano namang malalaki, isang Inmax. Mga iba-ibang unit ng Inmax. Mm. Iba itsura. Ang pangit lang na Inmax, di ka makasingit-singit. Ha? Pangit lang sa Inmax kasi di ka makasingit-singit kasi malapad, di ba? Mm. Hindi ka tulad nito na Pwede kang sumisingit. sumingit-singit. Yung Inmax, wala.
Baka si Baraking hapit pa siguro. Baka simba nga. Wala tayong palaman. Dapat sinabi mo, dito tayo maghanap tayo ng palaman. Saan? Doon sa dulo. Yan yung pwede. Dabo ng mayonnaise. Hindi na type yun sa kay nanay.